What's up guys? Magandang hapon. Zombie Apocalypse. What's up? Bilang magana, di ba? So what's up guys? Ako nga pala si G-Mark Ako and nga pala si Ricky at may guest po kami ngayon. ito po si Kuya Darwin, pinsan ni Freddy Aguilar. So ngayong magandang araw, magandang hapon sa bagong lugar na naman ang ating alamin at ating tatangkilikin sa hapon na ito. So ang lugar na ito guys ay Crocodile Farm. Ipapakagat namin yung daliri ni ipapakain namin si Kuya Darsky doon sa mga buhaya. Kasi mo. So ayun guys, tara na guys. So ngayon guys, kung bago ka pa lang sa video namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para laging updated sa mga video namin. So guys, support niyo po kami sa channel namin. So let's go guys! So what's up guys? Ako nga pala si G-Mark At ako si Enrique at may guest po kami ngayon si Kuya Darsky. So magandang araw sa hapon na ito pa. Magandang araw sa ngayon guys. What's up guys? Ako nga pala si G-Mark At ako si Enrique at may guest po kami ngayon si Darsky. So magandang araw sa hapon na ito pa. Panginoon. Panginoon. So what's up guys? Ako nga pala si G-Mark At ako si Enrique at may guest po kami ngayon si Darsky. So magandang araw guys. So sa hapon ito, bagong lugar naman ang ating alamin. Ito po ang lugar na ito ay Crocodile Farm. So isa po to sa famous na bisitahan dito, na binibisita dito sa Puerto Princesa. So pupuntahan po natin guys yung mga malalaking buhaya. Pwede natin ipakain doon si Kuya Darwin. So bago ang lahat guys, Magpapakain ng bago ka pa lang daliri. po dito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para Yes. sa bawat video namin updated ka. Yes. So let's go! Yo. So ito guys, mga Choy, malapit na tayo sa entrance. Welcome to Crocodile Farm. Wow! Crocodile Farm. So susubukan natin sana papasukin tayo ng ating barya dito. Kapag hindi po pumayag guys, agawan namin ng baril. Agawan namin ng baril. So saglit na lang naman tayo dito guys. So, Magkano po entrance? 40 pesos po. Wow! Hello guys, pasensya na po. Naabutan po kami ng cut-off. Uuwi po kaming sawi dito sa Crocodile Farm. Mahaba pa yung intro. Dahil sa bukas intro. na lang po guys. Bukas na lang po, abangan nyo yung aming... Abangan niyo po guys. So yun guys. Yung sa intro po kasi namin sobrang haba. Kung hindi po sana namin ginawa pa ulit-ulit yun, makakapasok pa sana kami. Naabutan po kami ng cut-off dito sa Crocodile Farm. Kasi ang cut-off nila until 4:30 lang ng hapon. Ganun talaga So, guys. babalik po kami bukas para po sa inyo. Guys, Abangan nyo po. Abangan niyo guys ha. Mahirap talaga guys kapag una. First time, basta support niyo kami. Thank you guys. See you guys, bye. Bye.